Hello everyone and welcome back to our channel. In today's video, we'll be starting our review series for the subject mathematics in the modern world. This will be composed of 3 parts, and this video is the part 1, and the second part of this video and the third part will be released also within this week. This is in preparation for incoming examination in the subject. The coverage of this video will be the following: understanding patterns, including number patterns and visual logic patterns, characteristics of math language, mathematical expressions and sentences, understanding sets, terminologies and operations, as well as relations and functions, and finally, we have the topic elementary math logic. So we'll start with the AC part of this series. This will be composed of 40 items. Number 1 here, it says, which type of sequence adds the same number each time? O alin po daw dito yung isang sequence na para makuha natin yung sunod number ay nag-add po tayo ng specific number. Letter A, geometric. Letter B, arithmetic. Letter C, Fibonacci. And letter D, harmonic. So, ano sagot natin dito? So, dito, ano po yung sequence na nag-add po ng parehong number? Ang clue word po dito is ito yung word na nag-add. So, pag narinig yung word na add, ibig sabihin ang sagot po dyan ay arithmetic. Because in arithmetic, we have a common difference. Tandaan niyo po yan, ha? In arithmetic sequence, we have a common difference. In geometric, we have a common ratio. Fibonacci, we can get the next term in a Fibonacci sequence by adding the previous 2 terms of the sequence. And harmonic is the reciprocal of the counting numbers na hindi naman po natin ito na-encounter sa ating subject. So, ang sagot po natin dito ay letter B para makuha po natin yung next term sa isang arithmetic sequence. Nag-add po tayo ng the same number. So, that's for number 1. Number 2, the ratio used in geometric sequence is called what? Ito na, sabi ko kanina na sa geometric sequence may tinatawag po tayo na common ratio. Ito yung ginagamit natin para makuha natin yung next term. So, nagmo-multiply tayo. Yan, nagmo-multiply tayo sa isang common ratio para makuha po natin yung susunod na term sa isang geometric sequence. Ang sagot po sa number 2 ay common ratio. Number 3, the set with no elements is called what? Ito yung tawag natin doon sa set na walang element. So, ang sagot doon? Ang sagot ay letter A, null set. Letter B, singleton set. Letter C, universal set. Letter D, finite set. Pag sinabi pa natin class na singleton set, ito po yung set na may isa lang na element. Okay? Ang universal naman, ito yung context ng pinag-uusapan natin, kabuuan ng isang set. Nandoon yung maraming elements. Okay, letter D naman na finite set, ito po yung set na may boundary. Yan, may specific number of terms lang po sa loob. So, ang sagot po dito sa number 3 ay letter A. Tinatawag po natin na null set or empty set. Yun po yung set na walang element. So, we call a set with no elements. The answer is null set. That's for number 3. Let's move on to number 4. Which symbol represents a subset? So, ano po dito yung ating symbol sa subset? Letter A, letter B, parang letter U. Ang letter B po, hindi po yan subset. Yan po union. Letter C, hindi rin po. That is intersection. Letter D is null set or empty set. So, ang best option po dito is letter A. Ito yung symbol natin sa subset. Yan. Parang letter C na medyo mahaba lang siya. Okay? That is for number 4. Number 5. The truth values of a proposition are letter A, the truth value ng proposition. True or false, positive or negative, equal or unequal, open or close. Sabi natin, ang proposition, it is a declarative sentence that is either true or false but not both at the same time. So, the answer here is letter A. Ang proposition po ay true or false. Yan. Yan po yung sagot sa number 5. Number 6. The connective inverted V means what? Nakita nyo po ito, class, ang inverted V na to. Yan, ito. Ano kaya ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin yan, yan po yung ginagamit natin na connective symbol for
what? Letter A, or letter B, and letter C, not letter D, if then. Okay. Ang sagot po dito, class, ay letter B. Yan po yung symbol na ginagamit natin sa and. Okay. Ito po yung or. Ang symbol niya po is yan. Parang letter V. Yan. Parang letter V. Okay. And ito po yung not ay negation. Yan. Parang squiggly notation natin ito. Parang nakaswiggle siya ng konti. Then, ang if then po is an arrow with one arrowhead. It means implication. So, ang sagot po dito sa ating item number 6 ay ito po yung letter B. Yan po yung inverted V. Yan po ibig sabihin yan ay end. Yan. End po yan. Okay? Sana po naintindihan niyo itong number 6. Number 7. The connective V means what? Ito, kasasabi ko lang. Ano ibig sabihin yan? Ang sagot dyan ay letter A. Yan po ang or. Yan. Okay, so connected po number 7 sa number 6. Ang sagot po dito ay or. Number 8 tayo. The negation of P is symbolized as what? Okay, so saan daw po dyan ang negation P? First of all, you should understand what is the symbol for negation. So, pag sinabi po natin na negation, itong negation na to, ang ibig sabihin po niyan, nagmamagata ng parang swiggle na horizontal S. Yan. So, meron tayong P. So, ibig sabihin, idagdag natin yan sa P. So, alin po yung option dyan na mayroong ganito? Negation P. Ang sagot po ay letter A. Yan. Ang letter B po, hindi negation. Pagbasa po ng letter B dito ay P and Q. Okay. Letter C naman po is P or Q. And letter D is P implies Q. So, the best answer here, number 8, is letter A. This is negation P. Okay. Number 9 tayo. The contrapositive of if P then Q is what? Letter A. Ano daw ang contrapositive? If Q then P. If not P then not Q. If not Q then not P. If P then Q. Tandaan po natin, class, kapag ang contrapositive na sinasabi, dalawa po ang mayayari na operation bago natin ito makuha. So, ano po yun? Ibig sabihin, if i-flip natin, and then, ininegate. Yan. So, ang dito po ay, if P, then Q. Ibig sabihin yan, if P implies Q. Para makuha nyo po yung contrapositive, yung requirement dito sa number 9, baliktarin nyo muna po yung P at saka ang Q. So, anong kabaliktaran ng P implies? So, that will be Q implies P. And after that, pagkatapos na mabaliktad, ma-flip po natin yung P at saka Q na conditional, ay dadagdagan po natin ng negation yung Q at saka negation yung P. So, paano po natin ito binabasa? Paano po natin ito basahin? Ito. Negation Q implies negation P. Pero wala naman tayo nakita dito sa choices na negation. Andito po, if not. Yan. Saan yun? If not Q, then what? Then P. So, ang sagot po dito sa number 9 ay letter C. If not Q, then not P. Okay? So, yan po yung contrapositive. Tandaan nyo lang po, ang ginagamit po natin dito ay i-flip muna ang conditional bago i-negate. Okay? Baliktarin muna ang P at saka Q bago dagdagan ng negation. Okay? Yan po yung contrapositive. Number 10. The biconditional is symbolized as what? Saan po dyan ang biconditional? Sabi daw. Saan dyan ang biconditional? Letter A, yung may dalawang arrowheads. Okay. Letter B, yung single arrowhead lang po. Letter C, yung inverted V. Sabi natin nakaraan. Anong tawag dito sa inverted V? Ito po ay and. Ito po ay or. Ito po ay if then or implication. So, saan ang biconditional? Ang biconditional, class, ay ang letter A. Yan, letter A po ang biconditional. Tandaan niyo, biconditional may dalawa pong arrowheads. Okay? Sige. 11. The intersection of sets A and set B is symbolized as what? Ano po yung symbol? Ang symbol tinatanong dito eh.
Symbol na tinatanong ng intersection. Ano yung intersection? Anong symbol ng intersection? Letter A. Ito ba yun? Letter B, inverted U. Letter C, parang minus sign. Letter D, yung parang C na medyo mahaba. So, ang letter D po dito ay hindi yan. Subset yan. Ang letter C, difference yan. Ang letter A, union yan. So, ang tamang sagot dito ay letter B. Ito po yung intersection. Inverted U. Okay? Number 11. 12 tayo. The union of sets A and B is symbolized as, union naman. Ibig sabihin, ito ay parang U na medyo malapad lang ng konti. Okay, ang sagot po dito ay letter A. Ito po yung union. Okay? Sige. 13. The vertical line test is used to determine if graph is a what? Ano ang gamit ng vertical line test? Vertical line test ay ginagamit para ma-determine ang graph ay A, relation, B, kung function, letter C, kung equation, letter D, kung sequence. Ang sabi natin, ang vertical line test, kapag ang intersection ay isa lang, function yun. Pag hindi function, pag hindi isa ang intersection, two or more, it means the given relation is just a relation. So, ano pa yung gamit ng vertical line test para ma-determine kung ang graph ay tama, function or not. Yan. Siyempre ginagamit natin na pang-test kung ang ating relation ay function o hindi, graphically or visually, para makita natin. Ang sagot po sa number 13 ay function. Okay? Number 14. The Fibonacci sequence starts with what? Alam niyo kasi itong Fibonacci sequence. Ito yung experiment. Ito yung sequence na ang comparison po nito ay dun po sa rabbit. Isang pair ng rabbit na nanganak. Then nanganak yung anak hanggang sa dumami. Tandaan nyo lang po dito sa Fibonacci ay nag-add po tayo ng previous two terms. So, isat po dito ha. Ang Fibonacci is nakukuha ito by adding the two previous terms. Pero ang tanong po dito ay saan daw siya nagsimula? Ang sagot po dito, class, ay nagsimula siyempre sa isang pares lang muna. Isang pares dito, ibig sabihin nagsimula siya sa isang pares ng rabbit tapos nanganak sila ng isa. So 1, 1. So kung continue natin ito, ang Fibonacci, ibig sabihin 1. Ibig sabihin, meron tayo ditong 1, then 1, sunod sa 1, at saka 1 ay 2. Kasi i-add na po natin ito ang 1 at saka 1. So, pag i-add naman natin ulit ang 1 at saka 2, ang sunod dito ay magiging 3. Then 2 plus 3, ang sunod po ay magiging 5. Then 8. Then 13. Ayan. And so on. Yan po yung Fibonacci number. Okay? So, ang nag-start po siya sa 1 and 1. Okay. Yan po sa number 14. Or 15. The truth table of P and Q. Yan. Ano daw yung truth table ng P and Q is true only when. Alin daw po yung totoo kapag alin daw ba yung pagkakataon na totoo daw po yung P and Q. Letter A. Okay. Both P and Q are true. Both P and Q are false. Either P or Q is true. P is false. Ang truth table class ng AND ay totoo lang siya kung both P and both Q are true. So, ang sagot po natin dito is letter A. Kung ang P ay true at saka ang Q ay true, kung parehong true yung dalawang propositions, ibig sabihin, true din po yung kanilang conjunction. Ayan, conjunction ang tawag doon sa symbol na yan. So, number 15, ang sagot po natin ay letter A. 16. The truth table of P or Q is false only when, disjunction po ito. So, ang false po ang disjunction kung pareho pong false ang dalawang propositions. So, ano po ito? If P and Q are both true, if P and Q are false, either P or Q is true, if P is true. Ang sagot po dito is letter B. Both P and Q are false, yun lang po yung time na maging false ang ating disjunction. Number 16,
The answer is letter B. So move to the next. 17. The universal set is symbolized as what? O, tandaan nyo ito, very easy lang po ito. Ang universal set ay, yun po yung symbol niya ay parang malaking letter U. Okay, so ang sagot dito, ating option ay letter A. Ang letter B po, hindi ito universal. Ito po ay null set or empty set. Ang letter C, letter A, so set lang yan. Wala namang sinabi ko ano yan. Basta letter A lang. Letter D, and pwede ito maging natural numbers. Yan. So, ang universal set po dito is letter A. Tandaan yan, big letter U. 18. The set of natural numbers is symbolized as what? O, natural numbers. Ito ang letter, what? Letter A. Ito po yung natural. Ang letter B po is integers yan. Ang Q po ay rational. Ang R naman ay real numbers. Yan. So, ang tanong po dito is natural numbers. So, ang sagot po dyan is letter A. Ang symbol niya is big letter N. 19. The set of integers is symbolized as, o yung kasasabi ko lang. So, ang integers ay big letter Z. Yan. Ano po yung letter B? Ang letter A po is natural. Letter C po is rational. Ang letter D po is real numbers. So, ang integers dyan ay letter B. 20. The set of rational numbers is symbolized as letter, anong rational? Kasabi ko lang, letter Q. Yan po yung rational. So, 20 is letter C. 21. Good question here. Why is 3x plus 7 is not a proposition? So, bakit daw itong 3x plus 7 ay hindi proposition? Because, letter A, it is false. Letter B, it has no truth value. Letter C, it is not simplified. Letter D, it is not an equation. Ano ba ibig sabihin ng proposition? Ibig sabihin ng proposition, ito po ay declarative sentence na either true or false but not both. So, pag sinabi mong 3x plus 7, pwede ba nating malaman yan kung true yan or false? Siyempre, hindi. Ano naman sinabi, no? Hindi natin ma-determine kung true yan or false. So, anong sagot natin dito sa mga options? Ang sagot ay letter what? Letter B. It has no truth value. That's why 3x plus 7 is not a proposition. Okay, the answer is letter B. 22. Why is 2 plus 2 equals 4 a proposition? Bakit daw 2 plus 2 ay proposition na yan? Kasi, letter A, it is false. Letter B, it has truth value. Letter C, it is an expression. Letter D, it is an open sentence. Ang sagot ay letter B. It has a truth value. Pwede natin sabihin yan kung true or false. Palagay nyo, true ba yan? Yes, the answer is true because 2 plus 2 is 4. The answer number 22 is letter B. 23. Which statement is always true about subsets? So, alin daw po dito ang totoo, palaging totoo, when you're talking about subsets? Letter A, every set is a subset of itself. The empty set is not a subset of any set. Hindi pwede yan. Letter C, subsets must be infinite. Hindi rin pwede kasi may subset din po na finite. Letter D, subsets cannot equal the universal set. Hindi rin po totoo. So, ang totoo dito, class, is letter A. Every set is a subset of itself. Bawat set, subset din po yung kanyang sarili. Okay, so the answer number 23 here is letter A. Next tayo. 24. Why is the Fibonacci sequence unique? Sabi na, paano kinukuha yung number ng Fibonacci number? Letter A, its term is the sum of the previous two. Its term is multiplied by a constant. Multiplied by a constant. Hindi yan Fibonacci. Yan po ay geometric. Its term is subtracted from the next. Subtracted. So, ito po ay arithmetic. Its term is squared. Yan. Hindi rin po. Growing yan. Or exponential. So, ang sagot po dito sa tanong natin is letter A. Makukuha natin kasi yung next term ng Fibonacci by adding the previous two terms. Yung sinabi ko kanina, yung sa pair ng rabbit na nanganak at dumami. Yun po yung Fibonacci sequence. So, ang sagot po dyan is letter A. 25. Why is a circle not a function? Bakit ang circle lang hindi function? Kasi daw, letter A, is not a relation. Anong patunay? Bakit hindi function ng circle?
Letter B, it fails the vertical line test. Letter C, it has no domain. May domain. May x values ng circle eh. It has no range. May range din. So, ang sagot dito, class, ay letter B. It fails the vertical line test. Okay. If you'll try to draw that, mag-drawing tayo ng circle. Tingnan tayo circle. Hindi naman perfect yung circle dito. Imagine tayo perfect yan. At mag-drawing tayo dito ng mga vertical line. Tingnan natin kung mapapasa niya. Yan yung vertical line natin. Oh. Yan. Ilan ang intersection? Intersection ay dalawa. So, ibig sabihin, pag dalawa yan ang intersection dyan, may possibility na more than one. Ibig sabihin ay ang ating given na relation, relation lang. Hindi siya function. Okay, so, yun po yung reason. Failure po ang vertical line test sa circle. The answer number 25 is letter B. 26. Why is the statement, if it rains, then the ground is wet, a conditional? O, bakit a conditional yan? Letter A, it has two truth values. Dalawa daw ang kanyang truth value. Letter B, it connects to proposition. It is always true. It is a biconditional. Hindi man pwede ang class dito ang letter A. Kasi, sabi natin, ang conditional ay isang klase ng proposition. Ibig sabihin, hindi pwede magkasabay yung dalawang truth value. Dapat ay isa lang. Letter B, it connects to proposition. It is always true. Always true ba yan? Ang conditional? Okay? It is a biconditional. Ang tawag po dito, ang sagot po dito class ay letter B. Yan. Dalawang proposition yan na kinonect natin. Ang labas po niya ay conditional. Alin po dito yung dalawang proposition? Ito. If it rains, isang proposition yan. Okay? And the other one is the ground is wet. Pag kinumbine nyo ito, ano po ang nag-combine sa kanila? Ang nag-combine sa kanila is yung ating implication symbol. So, ang labas ay conditional. So, anong rason bakit tinawag silang conditional? Kasi, nag-connect po yung dalawang proposition in an if-then statement. So, the answer number 26 is letter B. Okay? 27. Why is P biconditional Q true only when both have the same truth values? Oh, bakit daw ang biconditional ay true lang when both have the same truth value? Because it is a conjunction. The disjunction, the conditional, biconditional, at saka negation. Ang sagot po dito class ay kasi sila ay biconditional. Okay? Kaya both po have the same truth value. Dapat ang kanyang P implies Q ay true at saka yung Q implies P niya ay true din. Or false ang P implies Q at saka false din po yung Q implies P. Ano yung situation na magbibigay sa atin ng biconditional. So, yan pasagot sa number 27 because it is a biconditional and represented by a line with two arrowheads. Ibig sabihin, either way, conditional at saka converse dapat ay maging true, both true or both false. Okay, yan po number 27. 28. Why is the empty set a subset of every set? A, it has no elements to contradict membership. It is infinite, it is universal, it's undefined. The answer class is letter A. Okay, wala namang kinocontradict yung empty set. Ayan, sabi natin dun sa isang statement natin sa ating lesson na nakaraan. In every set, there is a subset which is a null set or empty set. The answer number 28 is letter A. Wala namang kinocontradict yung idea na yan. Okay? 29 tayo. Why is x plus 2 equals 5 not a proposition? Bakit tayo hindi po yan proposition? Ang x plus 2 equals 5. Anong na-notice nyo class dito sa given natin? Di ba meron tayong x at saka 2. May variable po dito. Okay. Anong tawag natin dyan dati? Di ba? Open yan. Oh. Yan ang sagot. It is false, letter A. It is an open sentence. It is not simplified. It is not logical. Ang sagot po dito is letter B. It is an open sentence because this equality here depends upon the value of x. True lang yan kung ang x ay 3. Pag hindi po 3 ang x, hindi po yan true.
Okay, maging false siya. Kaya, ang ibig sabihin niyan po ay, hindi po proposition, ito ang x plus 2 equals 5, kasi pag may variable po na involved, hindi natin alam kung true yun o kung false. Sabi natin ang proposition, it should be true or false and not both. Pag may variable, hindi natin alam kung true or false kasi wala pang value ang x. So, open sentence siya. So, letter B po yung sagot sa number 29. 31. The statement, all functions are relations means what? All functions are relations. Letter A, every relation is a function. Functions satisfy the definition of relations. Relations must be one-to-one. Relations always pass the vertical line test. Hindi po pwede ang C. Hindi pwede ang D. Hindi naman lahat ng relation one-to-one. Hindi naman lahat ng relation ay magpapass ng vertical line. Baliktad po ang letter A. Every relation is a function. Dapat po every function is a relation. So, ang maiwan na tamang sagot dito, class, is letter B. Kasi, kapag function siya, nasatisfy niya po yung definition ng relation. So, the answer in number 31 is letter B. Number 32. A growing pattern differs from arithmetic sequence because, bakit daw magkaiba yung growing pattern daw at saka arithmetic? Sa arithmetic po, meron tayong tinatawag dyan sa arithmetic na, common difference. Ang common difference, ito po ay constant yan. Kunyari, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kunyari sequence ito. Ano po yung difference dito na common? Meron tayong 1. Okay? So, pag tinawag naman po natin pag tinawag naman po natin na growing pattern, ito po ay may tinatawag tayo na the difference is increasing. Okay. Ibig sabihin, ang difference, 1, 2, 3, 4, nag-i-increase po. So, ibig sabihin, pag simula ka dito sa 1 to 2, ang difference niya ay 1. Ibig sabihin, ang sunod dito ay 4. Ibig sabihin, nag-increase na po. Ang sunod dito ay 7. Nag-increase na din ang difference. Ang sunod dito ay 11. Nag-increase din. So, ito po ay growing. Ito naman po ay arithmetic. Okay? So, ano ang pagkakaiba nilang dalawa? Ito ay, its difference increase in a regular way. Its ratio is constant. Its terms repeat in cycles. Its terms are random. Letter A po dito ang sagot. Kasi, ang difference po ay nag-increase in a regular way ng growing pattern. Ang arithmetic po, hindi nag-grow. Constant lang yung common difference. So, I hope you understand number 32. That's tricky one. Okay? That is number 32. 33. A repeating pattern is best described as what? Repeating pattern. Letter A daw. Nagre-repeat ang pattern. Sequence with increasing differences. Hindi yan. Hindi yan ang letter A. Pag increasing differences, ibig sabihin growing yan. Letter B, a sequence with a constant ratio. Constant ratio. Ibig sabihin, pag constant ang ratio, ano yon? Geometry. A sequence with a fixed cycle that recurs. Paulit-ulit. Ang letter C. Letter D, a sequence with no structure. Ano yung letter D? Sa sagot ay letter C. Ibig sabihin, pag repeating, eto ang sagot, ang word na recurse. Pag sinabing recurse class, paulit-ulit yan, pabalik-balik. So, pag repeating yan, ibig sabihin, pabalik-balik yung ating pattern. For example, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yan, paulit-ulit. Yan po example ng repeating. Nag-record po yung 1, 2, 1, 2, 1, 2. O ABC, ABC, ABC. Yan po yung repeating. Okay? Yan po number 33. Ang sagot ay letter C. 34. The language of mathematics is called non-temporal. O bakit daw non-temporal? Okay? Bakit non-temporal? Because, pag sinabi pong non-temporal, hindi nagbabago noon at ngayon. Anong letter A? Its truth changes with time. Hindi pwede letter A kasi nagbago. Letter B, its statements remain true regardless of time. Yan ang sagot siguro, letter B. Busin natin. It requires verb tenses to be understood. Letter D, it is based on narrative. So, yan ang sagot, letter B. Its statements remain true regardless of time. Tinawag siya na non-temporal. Okay? So, yan po yan ha. Tanda pag tinawag non-temporal, nagbago yung panahon ng una hanggang ngayon. Sabi natin dati, ang 2 plus 2 na equals 4 dati, 2,000 years ago, 4 pa rin hanggang ngayon. Kaya non-temporal po yun. Okay? Sagot sa number 34. 35.
Logical connectives are used to combine what? Ano yung kinoconnect ng mga connectives? Ano yung kinoconnect ng connectives? Numbers, sets, propositions, variable. Dalawang statement. Ang statement na yun ay tinatawag na proposition. Kinoconnect ng logical connectives na mga and, or, implication, not, or biconditional. So, ang sagot po dito is letter C. Propositions ang kinoconnect ng logical connective. Let's answer in number 35. 36. A compound proposition is formed by compound. Pag sinabing compound, ito po ay more than one, two or more. A single number, a set of an element, combining two or more statements with connectives, a variable, and a constant. Ang sagot po ay letter C. Ito po yun. Combining two or more statements with connectives. Okay? So, yan po tinatawag na compound. 36, the answer is letter C. 37. The conditional if P then Q is false only when what? Tandaan niyo ito ha. Magiging false lang po ang ating conditional if P then Q kung nagsimula ka sa tama at nagtapos ka sa mali. Tandaan niyo ha. Ang conditional po ay false lamang kung nagsimula ka sa tama at nagtapos ka sa mali. So, saan yun? P is false, Q is true. Okay, simula sa mali, tapos niya tama. Hindi yan. Both P and Q are false. Hindi rin. Pag pareho silang false, true yan. Di ba? Okay. Ito, if P, letter A, if P is false and Q is true, so ano yan? True pa rin ito. Di ba? Letter A, pag parehong false, true din yan. Letter C, nagsimula sa true, nagtapos sa ito yung false. Nagsimula sa true, nagtapos sa false. Nagsimula sa true, nagtapos sa false. Both P and Q are true. True din ito. So, ano yung pagkakataon na false lang tayo sa conditional? Letter C. Kapag nagsimula ka sa true, pero nagtapos ka sa false. Yeah, letter C po. 37. The converse of FP then Q is. Pag sinabi po natin class na converse, ang gagawin nyo lang po is baliktarin. I-flip lang po natin ang P at saka ang Q. So, ang conditional natin ay P implies Q. Ano po yung kanyang converse? Ang converse po dito ay equal sa Q implies P. Baliktarin lang po natin yon. So, saan yon? Ito, letter B. Diba? Letter B ang sagot natin. If P, if Q, then P. Letter B. Number 38. 39. The inverse of if P, then Q is what? Ang tinatanong po dito ay inverse. Ang sinawag natin na inverse, ibig sabihin, i-negate natin ang P at saka ang Q. Alam nyo ha? Negate. Okay, pag sinabing inverse, negate P implies Q. So, ano yun? Pag nag-negate kayo, negation P implies negation Q. What letter is that? Letter? Letter what? If negation P, then negation Q. That is letter A. Yan, letter A po. Ito yung sagot. Ang letter B po, hindi yan inverse. Yan po ay converse. Ang letter C po ay contrapositive yan. Ang letter D po ay biconditional. So, ang letter A po dito, yan po yung inverse. 40. Number 40 here, class, is the last number for the part 1. And ito po yung last number muna natin dito sa part 1. Continue po natin ito sa part 2 kasi medyo mahaba po ito kapag sinabay natin lahat. Yung tuloy-tuloy tayo hanggang part 3. Ubos tayo ng 120 items. So, this is the last number for this part 1 of our series. So, number 40 here says, a biconditional is true only when. Alin daw po yung panahon na totoo ang biconditional? Kung P and Q ay nag-differ sa truth value, P and Q are both true or both false, exactly one of them is true, both are false only. The answer in class is letter B. Okay? Kung parehong true ang P at saka Q, pwede makabuo ng biconditional. At kung pareho din pong false ang P and Q, pareho din pong makabuo ng biconditional. So the answer here in number 40 is letter B. Okay?
thank you very much for watching this first part of our video series for the subject mathematics in the modern world. This will be in preparation for your incoming examination. So, I hope na abangan nyo po yung part 2 at saka yung part 3 ng video series na ito as a form of a review for your advantage. Just remember, in this channel, we provide only solution. That's why there is no problem. See you soon on the next video.